Gising na! Balita na! Alas 3:26 po ng umaga, Idol. Sa pagpapatuloy po natin pumalit sa mga detalye natin mga balita sa ating pong IFM News sa Monday morning edition sa kabutihang palad, Idol. Kasi ito, naintindihan naman po natin, Idol. Fiesta pala, kausap ko kanina po, Idol. Yung sasama invest po ng Lingayen PNP, Idol. At ang sinasabi nga po, Idol, is mamayang konti yata. Hindi ko alam si Hepe kasi fiesta nga po nila doon. Medyo busy ang mga Idol dyan. Sa kabutihang palad, ang mga Idol, meron tayong makakapanayan po ngayon upang kumuha lang tayo ng update doon sa nasabing insidente po, Idol, dyan sa Bugalyon. Yung binabanggit nga po natin po kanina, Idol, tungkol po dito sa ano po, Idol, na binabanggit po natin kanina tungkol po dito sa babae na natagpuan sa isang irrigation canal po, Idol, dyan sa nasabing bayan na hinihinala. Ito yung term, Idol, hinihinala, Idol, sabi-sabi. Kasi kagaya ng sabi ko, hindi naman natin pwedeng sabihin na ginahasa yan unless lumabas sa medical examination po, Idol. Hinihinalang ginahasa bago pinatay at titinapon sa isang irrigation canal dyan sa San Francisco sa bayan ng Bugalyon, mga Idol. Trending ito, pinag-uusapan na po ito kahapon pa po, mga Idol, yung tungkol po dyan sa nasabing pagkakatagpo, mga Idol. At ang sabi po dito, pinag-uutos na po ang malalimang investigasyon po tungkol po dito po, mga Idol, sa usapin po na ito mismo ng League of the Municipalities sa Pangasinan Chapter President Mayor Paul Batawil. Nasa linya po natin si Mayor Paul, mga Idol. Makibalita muna tayo, Idol, kasi gusto din po nating malaman kung ano na nga po ba yung update dito at kung anong ginagawa base na din po sa marching order po ni Mayor Paul Batawil bilang LMP Pangasinan Chapter President. Mayor Paul, magandang umaga po. Magandang umaga, Idol Patrick, sa lahat ng ating mga nakikinig na mga kababayan. Magandang umaga po sa inyo. Opo. Anyway, Mayor Paul, ito kagaya ng binabanggit po natin kasi pinag-uusapan ito kahapon. Anyway, bilang dating isang napakagaling na general ng PNP sa PNP po, kumusta po ba? Ano po ba yung mga updates po na natatanggap po ninyo base po dito? Opo, sa katunayan ay bilang presidente ng LMP, Pangasinan Chapter, League of Municipalities, ay akin pong pinapanayam ang mga PNP upang kanilang pagtitayuhin yung investigasyon at yan ako ng update report at intensify yung manhunt sa mga suspects na yan. At na kailangang masolve within 48 hours tulad nung dito sa pangyayari sa Pangasinan, sa Lingayen. Inunturan ko yung hepe ng kapulisan within 24 hours na uli nila yung suspect doon sa pagkasagasa ng matanda. At ganun din ang gusto kong mangyari dito sa kasong ito dahil sa nakakabahala sa ating mga kababayan. Opo. Anyway, Mayor Paul, mabuti po at may katulad po ninyo, napaka-aktibo po sa pagtutok po sa ganito, kagaya ng sabi ko. Well, in the sense po, nabanggit niyo po kanina kasi nakakabahala yung ganitong insidente na allegedly ginahasa muna bago pinatay? Opo, at well, I have to get the official report muna kasi sa social media ko pa lang na monitor and that triggered my, yung pagka-PNP instinct. Kaya I have to really tip my fingers on this particular case. Opo. Anyway, Mayor Paul, aside from magkatulad pala tayo sa social media, ko lang din po nakita. Actually, may sinasabi nga po na comment doon sa social media na may suspect na daw, may nahuli daw. So, anyway, from a perspective ng isang dating general po sa PNP, paano po ba yung investigasyon po sa ganitong insidente? Well, immediately upon arrest of the suspect, a thorough investigation has to be filed. And that case should prosper in court with the evidence gathered by the investigators. Importante yun. It should be an airtight case with the evidence that will corroborate the case filed in court. And on that note, makundik dapat yung suspect as I have always
as I have always emphasized, when I was in active service and even now, ayoko ng fall guy. Gusto ko yung tama ang direksyon ng investigasyon at tama ang ating tumbok na suspect at tama yung inaresto natin. Kasi ito'y hindi lang pagkakasala sa batas ng tao, hindi sa batas din ng Panginoong Diyos. Opo, gaano kalaki po yung possibility, Mayor Paul? Kasi kagaya ng sabi nyo, ayaw nyo ng fall guys. Of course, ayaw po ng tao po yan. Ano po ba yung mga pwedeng kaharapin ng PNP pagka fall guy po yung iniharap sa public? Well, kung fall guy, mananagot ang PNP dyan. Hindi pwede. They have to release it if not thoroughly and properly investigated. But if they can defend the case even in Plaza Miranda, by all means, they have to file the case in court and defend it up to its conclusion. Yun ang aking paninindigan dyan. Naniniwala ko sa kakayahan ng PNP at these modern times na kung saan ay nakakagather sila ng scientific evidence aside from statements from possible witnesses. It has to be corroborated with scientific evidence. Kaya nagpatayo ang PNP ng tinatawag na SOCO, Scene of Crime Operations. At ang SOCO will back up the investigating unit for the purpose of gathering scientific evidence. Opo, Mayor Paul, may plano ba kayong pumunta personally dyan? Kasi ang alam ko yung Bacabak at San Francisco is medyo malapit lang sa bayan natin. Opo, at walang problema if the family will come to us for some guidance. And nakikisama po ako at pinapaabot ko ang aking pakikiramay. Alam po ninyo, constituents ko rin ang mga yan when I was still the congressman. And for that matter, as the LNP president, constituent natin sila, no? Bilang presidente ng Pangasinan Chapter, LNP. So, wag po kayong mabahala, mga kababayan. Ang ating pakiusap ay tulong-tulong tayo dito. I still believe that this is an isolated case. Importante dito, masolve ang kaso, ma-arresto yung suspect, maipakita natin sa taong bayan na hindi po pwedeng mabilang lang sa statistics itong pangyayari ito, kundi case solved 100%. Yun ang ating nilingin. Opo. Lastly, Mayor po, idagdag ko na lang, nabanggit nyo may aksidente dyan sa Lingayen last time. May isa din sa pinag-usapan nito, lalo sa hanin ng media. Nasolve na po ba? Nabanggit nyo, nahuli na yung suspect, yung driver? Opo, hindi po natin tinigilan ito. Ang order ko doon sa PNP, within 24 hours, nahuli nila. In fact, within a period of 6 hours lang, huli na. At yung suspect na driver ay hindi pwedeng magkaila kasi we have solid evidence at we will file the case today. No? I will direct yung PNP I will closely monitor the PNP to check on the case folder and find out the status. If not yet filed, we should file the case today. And then, yung sa family naman, nakikiramay po ako, isang masakot na pangyayari talaga ito. And yung suspect ay nandiyan na sa presuhan ng PNP. And ang karagdagang utot ko nga sa PNP, ipa-drug test at saka ipa-alcohol test and find out kung ano yung mindset ng taong ito at the time when the incident happened. No? Siyempre, we have to go through a due process. And the due process should thoroughly include therein lahat ng mga evidence covered at saka the reason behind, no? Kung paano nangyari ito. And on that note, I would like to commend the Lingayen Police Station for their immediate action and the immediate solution of the case.
Opo. Anyway, Mayor Paul, nakikinig po, nanonood sa Facebook Live natin mga kababayan natin sa Pangasinan bilang LMP Pangasinan Chapter President. Baka may mensahe kayo sa mga kababayan natin sa Pangasinan. Opo, ako po ay nananalangin ng ating bayan ng Lingayen, ng ating probinsya ng Pangasinan under the League of Municipalities of the Philippines. Kasama na rin ang kasalukuyang administrasyon, sina Governor Vico, at lahat ng congressmen, lahat ng board members. Kami po ay nakikiramay sa mga nasawi at sa biktima ng karahasan. At asahan po ninyo at tulong-tulong po kami dito. Hindi namin po pababayaan ang any single crime incident na ito ay mapabilang lang sa statistics. We will ensure that all cases here in Pangasinan will be solved and all families of victims will be duly compensated. Maraming salamat po and God bless po sa inyo lahat. God bless po, Mayor Paul. Magandang umaga po sa inyo dyan sa may bayan po ng Lingayen. Mga idol, si Lingayen Mayor Leopoldo Batawil, siya din po ang ating pong League of the Municipality Pangasinan Chapter President. Tungkol po dito, idol, kasi kaya nasabi ko bilang, nakikinig pala sila, magandang umaga po sa inyo sa buong bayan po ng Lingayen sa mismong ano po dyan, LGU. Of course, alam ko nag-iikot yan si Mayor Paul ngayon sa kanilang bayan. Yung tungkol po dyan, idol. Sa totoo lang, idol, kagaya ng sabi po ni Mayor Batawil po, idol, ito yung isang, masasabi po nating alarming in the sense kasi ilan-ilan, isolated case nga po may ilan-ilan yung ganyang kaso. Kaya kung napapansin po ninyo, pumuputok, lalo na po uso po ng social media po, idol. So, pag may mga ganyang mga insidente, idol, pumuputok po ito na napag-uusapan kasi with all due respect at kami po nakikiramay sa kaanak po nitong biktima na mga idol na ikaw ba naman matagpuan idol na nakalutang at allegedly ito nga po sinasabi na walang saplot pa ibaba. So ang mindset ng tao idol posible na ginahasa. Kagaya ng sabi ko, wala din ako sa posisyon idol to say mga idol unless ilalabas po yan sa pamamagitan ng isang medical certificate sa kanyang medical ano pa man po idol. Kung ito nga po ba'y posibleng ginahasa mga idol. Ang punto dito, mga idol, ito, posibilidad, allegedly, kagaya ng sabi ko, pinatay tapos itinapon. Isang dalaga, idol. Kikita ko yung picture niya. Actually, may itsura talaga yung bata, idol. Doon sa kumakalat na picture po niya, idol. Well, ako yung maasa din po, idol, lalo na po kayo na nakita po natin na nagsalita po ang LMP, ang presidente po nila, si Mayor Paul Batawil, tungkol dito. At pinag-uutos na nga po ang malilimang investigasyon dito, intensified investigation on Manhunt dito. At kagaya ng sabi ko, hindi po natin kasi ma-sure din po dyan sa PNP. Actually, idol, kausap ko ang ngayon, ang invest kanina ng Bugalyon PNP. May mga tanong ako, pero sabi po nila si Hepe ang makakasagot, idol. Kaya lang si Hepe po is tulog pa. Ulitin ko, we understand kasi ang Bugalyon is nagsasagawa kasalukay ng kanilang kapiyastahan dyan. Malamang siyempre yung intense monitoring at pagbabantay po nila dyan, idol, is ongoing. Kasabayan. IFM News. Gising na, balita na.